samahan niyo po ako at tayo mamasyal sa isang informal integrated farm. Ito ay panaw sa video ng aking pamangkin na nakatira sa Apayao. Ito ang kanilang informal integrated farm. Mostly ang tanim nila dito ay gulay na nasa ilalim ng mga puno. Kadalasan guys, ang halaman nito sa informal integrated farm may mga kusang tumubo or may mga instances na itinanim siya sa dyan. Pero mostly sa isang informal integrated farm ay kadalasan yung mga naliligaw lang na tumubo at inalagaan na siya para mamunga. Katulad dito, mga sili na ito ay maaaring hindi ito itanim sadya sa mga pwesto na yan kasi kung titignan mo yung distancing, hindi siya ganun kalayo pero prolific siya. Ito ay may mga native na sili, native papaya. And guys, makikita nyo yung setup ng isang informal integrated farm usually sa mga probinsya na hindi naabot ng teknolohiya practices, pero makikita mo na okay naman yung produkto, okay na naman yung ani. Kaya ito nga yung isang concern natin sa mga farmer sa malalayang lugar na dapat natin silang matulungan paano dispose, paano na mabenta ang kanilang mga produkto. Ito po yung saluyo at papaya. Yan po sa mga saging. Madalas po kasi ay nahihirapan sila magbenta. Kaya gano'n na lamang ang hirap ng kanilang kalagayan. Pero ang buhay sa farm ay isang maalwan na buhay. Hindi po natin kunikonsidera kasi we are more looking into earning money yung malakihan. Pero dito sa farm, unti-unti, kung marunong ka lang mag-alaga ng mga halaman, marunong ka mag-budget, ayan, na-dragon fruit po yan. So, nakikita niyo po yung setup ng informal kung saan-saan po sila tumubo, pero namubunga. Hindi po yan masyadong inalagaan. Hinihintay lang sila mabunga. Wala silang fertilizer na ginagamit. Natural po yan yung mga dahon na nabubulok. Yan po, sweet potato, kamote. Mga dahon na nabubulok din ng mga puno ay siya na po magiging fertilizer nila. Mga malunggay, and pumakita natin, bayabas. Kung saan-saan lang po tumubo, gagi, yan po. Yung mga sili kung saan-saan lang po, pero striving po sila, namumunga. Tulad yan, ito, pinya, nasa ilalim ng papaya. Yan po yung tamang na para sa space po natin, ma-maximize natin, which is good. But if we will go into a formal integrated farm, hindi po ganito ang setup. Lang na ito na yung nadatnan na sitwasyon. So, mahirap kasi siyang i-convert na bigla. So, unti-unti, siguro maayos ito para ma-maximize yung lugar. And guys, tignan nyo, mga sabi. Diba, tayo minsan nililinis pa natin. Eh, kung saan tumubo, yung doon sa mga lugar na kung saan tumubo, yan dyan, hindi na nila gagalawin. Kasi baka mamatay, ganun yung mindset. Pero eventually masisikip na kasi ito, kaya kailangan siyang maayos. Pero saan talagang maraming sili mga kapatid ko. Sagana sila sa gulay. Sana matulungan sila. Ayan, may mga gabi sa ilalim. Sarap ang mga sa bukid. Lalo na kayo mga ganyan na tanim. Hindi mo problema. Ayan, mga puno ng saging na puno ng bunga. Sarap guys. Ito yung gusto kong sa retirement ko. Magkaroon ng ganitong tanim. Kahit maliit lang. Basta
basta nakakasapat, pang-araw-araw na pangangailangan, okay na, dyan na lahat eh, hindi ka na bibili. So, hindi mahirap ang buhay sa probinsya. Hindi mahirap ang buhay sa rural areas. Kasi pagka kailangan na talaga sipagan. At hindi lang po halaman ng kabuhayan dito. Pwede rin tayo mag-alaga ng mga hayop. Kaya nga sabi natin is integrated. Hindi isang produkto yung kailangan mag-produce. Ito po yung mga insulin blood para sa diabetes. Pinamimigay po na libre yan para sa mga sakit. May mga sakit na diabetes. Maganda po yan para sa kalusugan. So, kita nyo guys, kahit saan talaga may saging, may sili, may papaya, diba? May sampalo. Sa lang yan sila tumubo. Tabi-tabi sila, nagmamahalan sila. So ito guys, may mga ornamentals. Siyempre part na yan ng buhay sa probinsya, may mga ornamental na halaman. Basta yung mga halaman na nag-strive. Yan po, ito. Isa pong puno yan ng kamyas na inakyatan ng dragon fruit. So, yan po. Very dominant po yung dragon fruit. Wala nga na po siyang bunga sa ngayon. Hindi siya panahon. Yan yung kamyas. Talagang inakyat na. So, ayan po. Marami tayong mga tanim dito matungkay. At yun, mayroon siya alagang manok. Kaya nga po sila sabi natin integrated. Kasi hindi lang siya halaman. Pwede tayo mag-alaga ng hayop. Marami pong dito, herbal na mga halaman. Kasi Argentina, oregano, insulin plant, yan, extract po, mga talong, yan. Nasaan lang po sila tinanim, pero papakinabangan po yan. Ang palay na pinapakain sa manok ay adi na po nila yan. Harvest na po nila yan kasi may palayan sila sa bandalik. So, organic po yung kanilang mga manok. Hindi pinapakain nila mga manufactured na mga feeds. So, healthy po yan. Ayun, nakawala yun siya. Ayan po, superfood malunggay. Kahit saan lang po talaga tubutubo siya. So, nakikita nyo guys yung buhay sa bukid. Buhay sa farm ay hindi siya mahirap actually. Sobrang dali nga masipag ka lang. Ayan. Gising mo ng umaga, hindi ka mang problema ng kakainin mo. Nandyan na lahat mamimitas ka na lang. Ayan. May mga bulaklak din, beautification. Diba? Puno siya ng halaman actually. Nakatawa. Yung bukid nasa likod. Ayan. Sarap magkano dito. Muni-muni. Mahangin. Yan yung oregano po. Para sa mga may uho, may aso. Kaya lasa din sa isang bahay. Kaya hindi nila nawawala yung mga ornamental plants. Masitas. Nandiyan pa rin yan pang dekorasyon sa bahay. Sabihin pa rin. So ayan guys, nag-umpisa sa isang puno ng insulin. Ayan, marami na po siya pala ngayon. Marami na. Siyempre, hindi na mapait yan. Pero maraming diabetes po yan. So, mga ornamentals lang. So, hindi ako marunong mga halaman niya, snake plant pa yan. Saan daw buhay siya. So, yung mga cactus. Hindi pa ako marunong sa cactus. Ayan, siguro pang benta at pang business. So, ganyan na naman. Alagaan.
tumira dito. Bagamat malayo siya sa syudad, pero sarap kaya. Matahimik na lugar. Wala malayo sa ingay, malayo sa buwan. Sariwang hangin, sariwang pagkain. Kaya bibirang magkaroon ng dito, problema sa kalusugan. Huwag lang abuso sa pagkain. Kasi kahit masarap o masustansya ang pagkain mo, kung sobra din naman, wala sa limit, hindi pa rin maganda. Wala talaga nakaano yung natin. Nakaprogram din yung kain. Kasi marami din mga prutas na sobra sa tamis. Hindi rin pwede sa may diabetes. Pero din mga prutas na hindi pwede sa mga iba-ibang mga sakit tulad ng asthma. So, kailangan talaga mag-iingat. So, yan guys, ang sarap lumira dito. Puno-puno ng halaman ng isang so, pinashare ko na po kayo sa pamamagitan ng isang video na to. Sana ay makaano to, makainganyo sa atin. And yung kalamansi na magtanim para hindi na tayo bumili. Dahil may mga lupa kayo sa bukid. Sarap yan. Kanyang buhay. Less na sa gastos. Healthy food ba? Okay, saan marami sa amin eh. Isa ba? Pangalaga. Ito mga halaman ko lang. Ako ito, delineation ko ito. Tatanggalin ko yung mga tindahan para mag-fertilize ko. Lamig siguro dito. Sarap din. Wow! Cute naman ang dog. Wait, okay. Alawak. Alawak ng bakuran. Bakuran ng halaman. Wala kang maglagay ng talagang puro halaman. Kaya ang nakatira dito hindi magugutom. So ayan guys, kalamansi, vitamin C. Kung kailangan vitamin C, yan ang po yung kalamansi. Kailangan naman ng gulay, may saluyot, may papaya, then oregano para sa mga may sa po. Yan, sili pa rin sa tabi ng gabi. Hindi na tayo magugutom kung mayroon tayo dito guys. So it's planted, edible food. Sarap naman po yan. Kalamansi, maraming bunga. Guys, maraming pagkain. Mulberry. Kasaba. Ito yung mga potato kamote. Lawak naman siya. Medyo dry dito. Ito, papaya pa. Dahil bunga. Nakakatawa naman eh. Makamutin ko yung kasama ko eh.
bunga ng harina. Yung kasabay, pwede rin pong ilagay sa sinigang yung pasitan. Pwede rin yung kasahan. Lagyan mo ng hipon, masarap. Paraiso. Puro halaman. Halos di mo na makita yung bahay. Talagang napapaligiran ng halaman. Guys, sana ayan, pinya. Sana po ay nagustuhan nyo ang video na to. Yan po ang tinatawag na informal integrated farm kasi hindi siya bukod kumbaga halo-halo, pero nakaka-strive naman yung mga halaman. So, siguro soon maayos yung setup. Pero marami pang gagawin dito, guys. Maraming tatrabahuin dito kahit ay inayos. Pero sana kasi dahil pang makasin ng gano'n. Ito marami pang mga bakanting pwedeng tanim. Sa mga puno. Medyo dry yung lugar. Kasama. Wow. Harvest time. Hindi nakalain pong may bahay doon sa gitna. Diba? Paikot ka ng halaman. Wow. Very fresh air. Sarap naman. So yun guys, salamat! At huwag niyo pong kalimutang i-like, subscribe ang aking channel at pindot na rin po ng bell para update ng mga videos na susunod. Maraming salamat guys and God bless. Sana nagustuhan nyo ang aking video at sa susunod po ay marami po tayong ipapakita ng mga halaman. Salamat! God bless!